tanggalin ko daw yung damo. Hanap po ay tulungan po niya. Papakita ko po sa yung damo. Yan, tatanggalin ko po lahat yan. Yan. Mga damo. Tatanggalin ko po yan. Bunutin ko na lang. Kasi yan. Para ka nagbubunot ng palay.
Dami damo. Sasawa ka magbunot. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga nanonood, shout out po sa inyo lahat. Sana paki-subscribe po yung Iwagan ng Pangasinan. Yan po ang maganda po yung maghanap ka ng pinagpawisan mo po para lalo pong buwan dumami para manganganak. Ika nga pag pinapaguran mo masarap pong pinapawisan po yung pag pinapawisan ka sa yung ginagawa ipasok sa iyo ay maganda po. Nakisuyo po sila sa akin kaya bigyan ko po. Ako po kasi yung gwardiya dito kaya yung mga tao po dito nakikisuyo po sa akin. Kaya bibigyan ko po sila para sabay exercise na po. Shout out po sa inyo lahat. Shout out. Pagtrabaho ko, hindi pwede yan. Pang tabas yung ginagamit ko po galot.
mahirap na bunutin. Kapag talagang kalikasan talaga, hindi mo mapapatay yung damo kasi kung ng kalikasan yan. Saka ito, yung damo ginawa ng Diyos na mga makapangyarihan sa lahat niya na kainin po ng mga hayop. Alaga po natin ang hayop. Maganda dito kung may alagang kambing sana, oh. Pakain sa mga baka. Kami po.
May putik-putik pa ako. Hilas putik-putik. Yan.
bigla nabasag. Pambili.
Antay-antay lang po, baka bigyan po tayo ng mutya. Baka makahanap po tayo ng mutya dito. Ilipat ko po. O kapag kalubang po tayo ng mutya.
Sugat-sugat na yung kamay ko.